Hi guys! Welcome back to my channel. I'm Maurice and for today's video, mag-unbox na naman tayo. So ayun nga guys, bumili ako ng office chair with massage. Wow! So, nabili ko siya for 3,999 plus shipping sa Shopee. Wow! So, unang binili ko is gaming chair. Kaso, ang only shipping option nung binilhan kong store is JNT. Tapos hindi daw tinanggap ng JNT kasi masyado daw mabigat. Ayun. Ito, Ninja Van yung nag-ano niyan. So, open ko na. Hi guys, open ko na. Naka-bubble wrap siya sa labas. So, ayan. Open ko na siya. Ayan na siya guys. Bubuksan na natin yung box. Nagpapakahirap akong ulit ng gunting. So, ayan na siya guys. Meron pa siyang isang karton dito. So, meron siyang... This is the simple installation drawing. So, meron pa siyang isang karton dito. And... Oh. Pakita natin siya. Nataon na siya. Wow! Guys. So, ilalabas ko na siya. So, ayan na guys. Ilabas na natin yung ating chair. Ano ba ilalabas? Ayan na. Dahan-dahan na natin. Dahil baka sira. So, naka-bubble wrap siya lahat. Naka-bubble wrap siya isa-isa. So, ito ay yung likod. Ito yung sa likod. Ito yung upuan. I think so. And ito yung paa. Yung armrest. Dalawang armrest. And ano pa? Ito yung sa likod. I mean, yung adjust ng ano. And ito. Sa paa. And ito. Yung gulong. So, yun lang.
I-assemble na natin, guys. So, ito yung okay, guys. So, let's do this. So, ang display of all accessories, dalawang malaki. Okay, check. Isang paa. Isang pampihit. Kompleto naman siya. Okay. Push the wheel into the 5-star pin. So, based naman doon sa picture, ito naman yung gamit. So, meron ito. This is, hindi ko alam kung ano to. Pero ito, 5 gulong. So, 5 naman yung gulong niya, guys. Ito yung mga tornilyo. 2 armrest. And feeling ko naman madali siyang buuin. So, tingnan natin. So, ang step number 1 is push the wheel into the 5-star pin. So, tanggalin muna natin itong mga kineme na to. So, let's go sa step number 2. Insert the lifting rod. So, ito pala yung lifting rod. So, yun yun. Okay. Ito siya, guys, oh. Tapos, parang may ano dito. Ano ba? Yun na yun. Step number 3. Remove the screws from the bottom of the seat. So, dun muna tayo sa bottom. Tingnan natin kung alin ang bottom dito, guys. So, feeling ko naman ito yung bottom. Ito nga yung bottom kasi ito yung may... Oh, tama ba ko? Oo nga, ito nga yung bottom. Meron siyang yung sa paa. Wow! Ano ba to?
Basta yun. So, ay hindi pala. Ano ba sa paa ko? Ano na natin? O sa taas to. Hindi, sa ano nga to? Sa paa nga to. Ito nga yung bottom. So, ito yung sa paa. Yung rest sa paa. Okay. So, tanggalin daw natin yung screw sa bottom. So, ano ipatatanggal natin dito? So, may kasama siyang pantanggal, guys. Wow! Baka naman nung una napaisip ako ng problema ako kung ano yung pantatanggal ko dito. So, ito siya. So, remove 4 screws. So, tatanggalin daw natin tong 4 na screw. Apat yung screw dito, guys. Oh. Pala siya ng kamay. Siguro hindi muna nila inigpitan kasi siyempre i-assemble pa natin to, diba? So, wala naman, so far naman wala akong nakikita na kahit anong damage dito sa ating kinami. So, ito na, natanggal ko na yung screw. Place the tray. So, step number 4 na tayo. Place the tray on the bottom of the seat. Anong tray? Ah, ito. Okay. Medyo, ito mabigat to. So, place down natin to. Okay, so may butas dito yung dalawa. And dito yung dalawa. So, place na natin siya dito. Okay, so naikabit ko na ito. So, number 5, insert the seat directly into the lifting rod. Okay, so, lagay na daw natin siya, guys. Parang pwede na ako umupo dito. So, paano? Ooh! So, ayun na nga, guys. Tumaas pala ako masyado, sorry. Ginagawa mo! Ayan. Okay. So, next one. Number 6. Install the T-rod on the backrest. Please note that the T-rod should not be installed upside down in the picture. Okay. So, dito na tayo sa backrest.
champagne, some booze. Guys, sadly, dahil hindi ko nakikita yung video ko, natanggal na pala yung video. So, hindi ko na na-video ng buo yung paglalagay. Pero, it's very, napakadali naman yung sundin, guys. So, ayan lang. Dito tayo natapos sa, paglalagay nito sa 5. So, sa 6, ilalagay nyo lang din siya ng ganun. Sa 7, yung armrest. And then, yung T-bar, ilalagay nyo dito. Yung 8 is armrest. Yung mga maliliit pala na bilog, nakagaya nito. Yung pantake pala ay para doon, sa gilid. So, yan. Yung sa tornilyo. Dito. So, para doon pala siya, guys. So, ayun. Papakita ko na sa inyo, dahil natapos ko na siya, ipapakita ko na sa inyo yung final product. And here, so, ayan, itago nga muna natin. So, ayan, ito yung sa baba. Sa footrest, here. Then, dito sa gilid, dito sa gilid, meron siyang, ito yung mga pangtaas and pang-adjust. For pag itataas nyo, ganyan. So, ayan, mataas na. Pag bababa, ganun pa din. Tapos dito naman, nagre-recline siya. Yan o. Then, lock nyo. So, ayun na siya. Tapos, lift pa din pag i-recline. Ayan, pag ibabalik. So, itong, try naman natin tong tawag dito. Hi guys, so ayun, nakasaksak na yung so i-on natin. Oh, may massage nga siya. Then meron pa siyang ibang mode. Hi guys, so ayun, medyo na-haggard na yung aking buong katauhan sa paggagawa nitong, pero worth it naman siya guys. So ayun nga guys, so ang pagkakabili ko dito is 3,999 plus yung shipping fee na depende sa lugar nyo. So ayun nga guys, napakaganda niya guys. So okay pa rin yung gaming chair, syempre. Merong mga gaming chair na meron ng massage yung pillow. Pero ito kasi, pwede nyo siya sa office, parang office style siya. Pero pwede nyo, comfortable naman siyang gamitin. Ayun. So, ayun nga guys. Again, thank you so much. If you like this video, click the like button. I'll also share the link kung saang shop ko siya binili para makabili din kayo. And if you haven't subscribed to my channel yet, please click the subscribe button and hit the notification bell so you will be notified every time I upload new videos. So again, thank you for watching guys and see you on my next video.